Guys, magandang hapon sa mga lahat. Sana suportahan niyo ako sa aking vlog. Kakumpisa ko lang guys kahapon. Sinubukan ko kung kaya ko ba. Kaya hiniling ko ang inyong suporta. Tutski TV guys, huwag niyong kalimutan. Sana matulungan niyo ako at masuportahan. Ngayon ang gagawin ko, pumunta ako sa Pakangan dahil inutusan ako ni mother pag-assist mga tauhan niya dito sa magkakada sa nagatubo ngayon hapon. At sana masuportahan niyo ako guys at samahan niyo ako sa aking vlog ngayong araw. Okay guys, cukup kuan Pakangan, kuan sukin libe. Pakangan? Oh. Karga sila? Oh. Ilan man ni Jess? 5 lang. Naka-vlog ko. Ha? Naka-vlog ko. Naka? Vlog. Ay, nag-vlog ka? Oh. Tanawas sa kuan. Ha? Balik ko na yung ubang bulak. Ha? Balik ko na nila yung ubang bulak. Ah, ito na bulak. At balay. Katutski TV. Ha? Katutski TV. ITV. Katutski. Katotski. Oh, Katutski TV. Dalawa nyo sa kuan YouTube. Katotski daw, Katotski. Katutski TV. Katotski TV. Katotski TV daw. Ah, Ano Pakangan? Vlog mo sa... Nasa YouTube. Lala ko ikuan kasong sa trailer mo. Pero ko. Guys, ito na.
patangan lang, patangan. Pag-support guys. Takot TV. Takot siya naman. Mahirap talaga guys. Ano, salita ng Tagalog. Tagay. Pero kailangan eh. Kasi mayroon namang mga subscriber na hindi marunong hindi nilang nagsalibaya. Kaya isipin ko kasi mahirap. Sana pilihan nyo guys. Okay. Ilang araw, linggo, buwan, taon, natutunan ko guys sa ating pagbablog. Ngayon medyo nahirapan pa ako kasi natang-isa ko lang hapon. Shout out guys sa kuwang mga kalya. Shout out ang mga kaparilihan sa akong mga doon. Arellano Family, Maui Family, Retio Family, so sa aking mama Malmi, at sa tayo dun eh ang usad sa mga kaisunan diya sa Lungkok, no? Hindi sa Lungkok. Shout out sa mga sana diya masusunan. Sana masusahan nyo ko sa ating pag-vlog. Kasi guys, mayroon akong plano guys sa aming pag-trail para makaminsahe, no? Kaya ano po, makaminsahe ko pa mag-conduct o trail ministry. Walay pili guys, tutog sa mga film, kung ganahan sila doon lang mo din sa pwede din ako dito Takot TV. Para na itong masabutan ko sa ayan na buhatol, para na ito isa guys na makatabang na ito ang pag ano sila mo rin yan na ito guys ang din importante. Malapit ako guys. Shout out sa akong mga kauban sa una sa mga rider sila ko iman Manuel na house
Troy. Kalimot kung type nila ng Troy. Kagawad Noel Busito. Dali sa Lugbo. Balikot ko ang stress sa una guys. Para natin sa konti. Ano to? Harapin sila guys. Harapin sila naman eh. Let's go! Sorry guys, matagal na kami na nagtrail. Ngayon ko lang na isipan na i-vlog. Subukan ko kaya pa. Ilag pa lang ang kulang eh. Meron ko content araw-araw. Wala. Tayo nang maghanap ng idea. Kahit anong gagawin natin, pwede natin i-fix. Kahit sa bahay, kahit saan, importante, kahit content tayo. Pag-ibig